Hey guys! Maraming trabaho sa Canada for kitchen helper. Interesado ba kayong mag-apply? Sa ating video, ipapakita ko sa inyo how to search, how to make your resume, and how to apply. All in one video. So, stay tuned and don't forget to subscribe to my channel. Hello and welcome back sa ating Menchi po ito sa Menchi's Fil-Can Live. Sa ating channel, naghahatid po ako sa inyo ng mga pathways in coming to Canada. For those who are interested, mga job opportunities at ilang mga ganap sa ating buhay bilang isang Filipino-Canadian. Kaya kung interesado kayo sa ganyang mga paksa, you may consider subscribing to my channel. Pwede rin i-share nyo sa inyong mga friends and family ang ating mga videos. At pwede rin kayong mag-follow sa aking Facebook page na Menchi's Fil-Can Live. May mga impormasyon din tayo doon about coming to Canada. You can also join my channel and be a member. And in that note, guys, I want to say thank you sa ating mga channel members. Christopher Maramba, Rosa Balabo, Bong Manubag, Epipanya Sasil, Anne Joy Astano, Balram Masi, Joan Canlas, Marites Lenihan, Auntie Lauron, Keep My Experience, Chevida Lanado, Rizal Belenson, Ritzel Dumalag, Imelda Leal, JMC, Joy Alicando, Marjorie Ramos, Marciano, and Nympha. Salamat guys sa inyong suporta sa ating channel. At ngayon, heto na. Dumako na agad tayo sa ating topic, guys. Kitchen helper. Kitchen helper po ang trending ngayon sa Jobbank para sa mga applicants from outside of Canada. Kayo ba ay may experience as a kitchen helper? Marami pong nakapost ngayon sa Jobbank na kitchen helper jobs. At kung may experience ka, mas malaki ang tsansa na ikaw ay ma-hire. May skills ka ba or may kakayanan ka ba sa mga gawain ng kitchen helper? Ang kitchen helper po ay all around na trabaho sa mga restaurants, sa mga cafeteria and cafe, fast food, yung mga ganyan. Sama-sama na dyan, pati mga paghuhugas ng pinggan, paghihiwa ng mga pagkain, paglilinis ng sahig and everything. Paglilinis ng table, etc. Pero guys, bago ang lahat, gusto kong ipaalala sa inyo mga dapat ninyong tandaan kung kayo ay nag-a-apply sa mga jobs for Canada. Number 1, work experience. Mas malaki ang chance syempre kung may work experience ka. Skills, yung kakayanan mo sa trabaho. Education, of course, is a plus factor. Ganon din ang inyong Canadian-style resume. Lagi niyong tinatanong, paano, how? Kaya sa ating video, gagawan ko na ng Canadian-style resume na sample. Sample lang naman yon. Pwede niyong gawing pattern. At higit sa lahat, kailangan din po ninyo ng determinasyon sa pag-apply. Nakailan na ba kayo nang in-apply sa Jobbank? Marami na? Kung talagang determinado kayo, you should keep going sapagkat dyan makikita kung talagang kayo ay determinado sa inyong layunin. Okay, here we go guys. Papakita ko na sa inyo kung nasaan ba ang mga trabahong yan at anong mga companies, ilan ang hinahanap na kitchen helper sa iba't ibang mga job postings ngayon sa jobbank.gc.ca. Punta na tayo sa website ng jobbank.gc.ca, the official job site ng Government of Canada. And then click natin ang advanced. Pagkatapos ay itatype natin ang hinahanap natin na trabaho, kitchen helper. And pagkatapos noon, punta tayo sa mga filters. Pero isa lang ang hinahanap natin. Ito lang ang Canadians and International Candidates. Makikita nyo po, pag in-click nyo yan, magkakaroon ng 1,058 results doon sa itaas. Ayun I-click nyo yung results na yon at lalabas na nga ang napakaraming kitchen helper jobs. Meron pong kitchen helper sa Papay Louisiana Kitchen, Coquitlam, BC. And then, mga kitchen helper sa iba't ibang restaurants, Susie and Kitchen,
Popeyes again, Popeyes. At makikita rin po ninyo ang mga date kung kailan sila ini-post sa gawing kanan. Kitchen Helper, Popeyes Louisiana Kitchen, Sorry BC, Kitchen Helper, VO Kitchen, at maraming iba pa. Yan, lahat po yan ay Kitchen Helper. Sa bandang ibaba, mayroong Show More Results. I-click lang ninyo yan kung patuloy pa rin kayong naghahanap. And then, ayan o, Kitchen Helper, Petro Canada, A&W Restaurant, Joey's Restaurant, Po 99, Caesar's Concession, at iba pa. Balikan natin yung number 1 kanina. At yun ang ating i-click. Ang Popeyes Louisiana Kitchen na nasa Coquitlam, BC. $16.75 ang sweldo per hour, permanent full-time, at sila po ay may 4 na vacancies at meron pang Jobbank number. English language, secondary high school, or secondary or high school graduation ang hinihingi. Experience we will train. At narin po ang task and responsibilities. Clean and sanitize the kitchen, including work surfaces, cupboards, storage, areas, appliances and equipment, handle and store cleaning products, receive, unpack and store, etc. Remove the garbage at iba pa. Pwede rin ninyong i-click at basahin ang iba pang mga jobs dito. Ngayon naman, gawin na natin ang inyong hinihintay, ang resume. Pati na ang cover letter. At ganoon din kung paano ang pag-apply. Okay guys, heto na. May sample resume na ako para gamitin yung guide. At ang ating gagawa ng resume ay ang job na ito na kitchen helper para sa Popeyes Louisiana Kitchen sa Coquitlam, BC. Makikita ninyo guys na gumawa po tayo ng mga keywords. Ang mga keywords guys ay umiikot sa mga wordings na nandito all over. Yan. Yung mga ilalagay natin sa ating resume para ito ay maging tailored sa nasusulat na mga task dito. Now, let's go to our resume. Okay. Heto ang ating simple format, guys. Menchie's Fil-Can Life, yan po ang ating header, address ninyo, at saka ang inyong email address na formal. Okay? Huwag kayong gagamit ng mga nicknames, mga kung ano-anong mga cute sa inyong email. Tapos cellphone number or contact number ninyo kung saan kayo naroon at kung saan kayo pwedeng makontak. Okay? And then, lagyan natin po ng simple career summary. Sinabi ko ay an organized and flexible worker with 4 years experience as a service crew and kitchen helper in a fast-paced environment. Physically capable of handling all the tasks with sufficient education and training in food service and work background in kitchen, sanitation, equipment cleaning, food preparation, a team player, and willing to learn. Meron akong mga check dito kasi yan po ang ating mga keywords na kinuha natin doon sa job posting. Marami yan o bibilangin natin mamaya. Sinunod ko na ay ang skills. By the way guys, ito ay ano lang fictional. Hindi po ito tunay. Ang mga pangalan dito ay pinagtugma-tugma ko lang para makabuo tayo ng isang sample resume. So, 3 taon, 3 years experience as kitchen helper / and crew at Jollibee Food Network. If you will see, the spelling ng Jollibee natin ay iba kaysa original na Jollibee kasi make-believe ko lang po ito. Skilled in kitchen keep-up such as cleaning, sanitizing, washing, and polishing floors. Yun ang mga skills mo, yung mga kakayanan mong gawin. Experience in food preparation, peeling, slicing vegetables, and fruits. Lahat ng yan nandun po sa job posting. Now, let's go to your work history. Kunyari ay naging service crew ka ng Jollibee Food Network. Ayan ang address, make-believe ko rin po yan. At take note of your dates. Experience as service crew. Because you're still working, ay nasa present tense po siya. Hindi ko ginawang past tense. Prepares and serves food to customers in a prompt and respectful manner.
maintains the cleanliness of the restaurant by sweeping, mopping, and polishing the floors regularly. Keeps the table clean all the time in order to have customer satisfaction by 80% rating. Kailangan ay quantifiable ang inyong mga sinasabi. Yung merong bunga, merong bilang para nakikita nila na meron ngang resulta. At ang isa pa ay ang dati nyong trabaho ay talagang kitchen helper kayo. Kunyari din, McDonald's Cafe, at may address at may petsa. Ang mga naging duties mo doon, cleaned. Kasi past tense na, hindi ka na nagtatrabaho doon, ginawa ko na siyang past tense. Cleaned the tables, sanitized work surfaces, and cooking equipment neatly. Okay guys, may adjective, neatly. Stored supplies properly with first in, first out system. Ito po yung importante sa mga pagkain. First in, first out. Yung unang ipinasok ay mas luma, siya nang gagamitin, at yung bagong dating ilalagay mo sa mas likod, di ba? First in, first out system resulting to less wastage. Disposed kitchen waste and other garbage before the end of the shift. Di ba naman? Totoo yun? Okay. Education. Kunyari ay mayroong kurso na practical food service course. So kung anong tinapos nyo, siya ninyong ilalagay. Okay? Manila Training Institute, Manila, Philippines, graduated March of 2018. And then, high school. Ang hinihingi lang po naman dun sa job ay high school. So, high school. Juan Luna National High School, Manila, Philippines, graduated March of 2016. And that's the end of your resume. Okay, nakailang keywords tayo guys? Yung mga salitang kinuha natin dito sa job posting. Ilan? Okay, binilang ko guys, binilang ko. At yan ay 21 keywords. Okay? 21 keywords guys. Sa palagay nyo, pag binasa ng ATS, ng computer, ang resume na ito, sa palagay nyo ba, mapapansin siya o hindi? Kayo na po ang sumagot. So, ito ang inyong resume, i-save niyo sa inyong computer in PDF format. At gagawin nating attachment sa pag-a-apply dito sa mga jobs na yan sa Jobbank. Ngayon, ano naman yung isusulat mo sa email? Siyempre, it's your cover letter. Take note guys, iniba ko naman yung format ng header, oh. Menchis Fil-Can Life. Lakihan nyo yung pangalan nyo and then the address here. It's up to you kung ano ang gusto nyong piliing format. Which one? Which one is nice? Sa email, mayroon ka na dong address eh. Di ba? May email address ka na doon sa email mo. Ito na ang isusulat ninyo. Letter to whoever is the hiring manager. Kung alam nyo ang pangalan ng hiring manager, isulat nyo. Kung hindi, isulat na lang the hiring manager. Popeyes Louisiana Kitchen, address niya. Ang cover letter guys ay nagsasabi na ikaw ang the best candidate sa lahat ng iba pang libu-libong nag-apply. Malaki mo ang iyong kakayanan, ang iyong experience, ang iyong sarili. Dear Mr. Sonnet, as an experienced service crew / kitchen helper, I believe I am the perfect candidate to the kitchen helper position that you have posted at jobbank.gc.ca. With reference number, I would like to contribute my expertise that I gained from my 3 years background on the job and learned more about the system of food service in your company. My job history fits the description of this job involving keeping the kitchen and dining areas clean and sanitary, as well as the proper storage of food and supplies. I have 4 years experience working in a fast-paced environment and can handle repetitive tasks that make me more fit to the job. Naalala niyo itong fast-paced? Ito po ay keyword at saka yung repetitive task. Okay? So, pwede ka maglagay sa iyong cover letter ng a few keywords kung kaya. Okay? In my previous job, I am proud to have contributed to a well-organized kitchen, less wastage of food and supplies, which was recognized by my manager in the past 2 years, 2021-2022. Kung meron kayong ganyang karanasan, isama nyo. I would definitely carry on this job practices to my next employment. I would welcome an interview to learn more about this job
and your well-known company. Of course, ang Papay is well-known all over the world. No po. Please do contact me, and again, I reiterate my desire to join your team. Thank you very much. Then spaces, 2 spaces, sincerely, and then 4 spaces, and then your name, your full name. Okay? Menchis Fil-Can Life. Oy, wag niyo kopyahin yung Menchis Fil-Can Life, ah. Okay, guys. So, screenshot ko ito at ilalagay ko sa ating video somewhere there. Ang gawin na lang ninyo is tap nyo yung video, i-post nyo yung video at screenshot nyo rin para hindi na kayo nagtatanong sa akin ng pahingi po ng copy. Ano? So, kung napansin ninyo, guys, itong resume na ito at cover letter ay para sa isang trabaho lang, specifically for this job. Kitchen helper sa Popeyes Louisiana. Marami pong ibang Popeyes Louisiana na-post doon. So, tingnan nyo kung anong pagkakaiba nitong mga description. At kung walang pagkakaiba, then maybe pwede na rin ninyo siyang i-send. Pero kung may pagkakaiba, i-revise ninyo ng konti. Okay, guys? Yun yung sinasabi nating tailor your resume sa job posting. Paano naman ang mag-apply? Click lang nyo ang show how to apply at makikita ninyo ang email ng popeyeschickenbc@gmail.com. Pwede na kapihin ninyo yan at pumunta kayo sa inyong sariling email site, or pwedeng dito na mismo kayo mag-reply o mag-send ng inyong application. Ilagay sa subject line, application for kitchen helper. Ilagay niyo po yung number doon sa Jobbank. And then, magsulat na kayo. I-type ninyo ang inyong cover letter. And then, dito po sa attachment, i-click ninyo ang attachment pagkatapos nyo mag-type. And, pumili kayo sa inyong file. Kunin ang inyong nakasave na resume. And then, ano pa? Di i-click na ang send. That's it. Okay, ayan na. So, nabigay ko ng lahat. Lahat na. Binigay ko na. Siguro naman, hindi na kayo magtatanong ng how to apply. Kung pinapanood lang po sana nyo ang video, wala na kayong tanong na how to apply. Sapagkat yun na nga po ang ibinibigay sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang ating video, you may consider subscribing to Menchis Fil-Can Life. Share my video sa mga friends ninyo. And then, you can follow me sa Facebook page ko po na Menchis Fil-Can Life. And you can also join my channel. Just click the join button below. Thank you sa ating mga channel members, Christopher Maramba, Rosa Balabo, Bong Manubag, Epipanya Sasil, Anne Joy Astano, Balram Masi, Joan Canlas, Marites Lenihan, Auntie Lauron, Keep My Experience, Che Vidal Lanado, Lizelle Belenson, Ritzel Dumalag, Imelda Leal, JMC, Joy Alicando, Marjorie Ramos, Marciano, and Nympha. Salamat guys sa inyong suporta sa ating channel. Until next time guys, salamat sa inyong panonood. Bye-bye!